JJ. Yun o. Ah, tenenen, tenenen, tenenen. Awarding ng t-shirt po sa ating mga collaborators sa ating isang video na umabot na ng more than 2K views. Yun. Yun, yung Marilaki natin is more than 2K views. So, awarding na. Takbo lang. Awarding po na t-shirt. Ano, kalbong pogi? Asan yung likod? Ano yan man pinagawa mo? Yes. Ha? Nice. Yun. Maganda, parang may Saigon ha. Yan o. Nice. Ganda sila nag-design. Paano pinaprint mo? Pinaprint. Si marketing po nag-design, sir. Sa company po yan, sir. Si Jay po, si Jay yung nag-design. Company. Takbong pogi kasi sir, parang Pag mabagal lang mo, so medyo chill ride. may ganun. Yan o. Guys, eto sakto. Ba't hindi mo iniimbita sila? May mga motor din sila. Guys, subscribe kayo. May free, shirt. Subscribe kayo kay Lolo Thunders Moto, then pa-report na din po. Nice. Nagda-ride siya. Video. Awarding of shirt. Para dun sa isa nating collaborator, dun sa isa nating video. Yun! Takbong pogi. Takmong pogi lang. Pogi lang. Lolo Thunders. Yung likod. Yan. Lolo Thunders. Yan. Okay. Maraming salamat, Lolo Thunders. O, tinagad natin to. Yan. Ito. Ayos. Tayo eh. Ayos. Ayos, saktong-sakto. Suot mo yan kapag magkakapote ka para may panloob ka.